have these lucid dreams where I can move away. Hi guys! Welcome back to my channel. Again, for today's vlog, mag-i-slime kit review tayo ng from Panda Slime PH siya. Paganda niya. Baka kakabagong ligo ko lang. And kaka-upload ko lang din po pala nung ice cream slime. Parang nag-fail yung slime ko doon. Kaya yun, mag-slime kit review, yung slime kit review nga tayo ng dinosaur egg slime kit. So, sorry guys, kasi hindi na lagi mag-upload kasi nagmo-module na din ako. Ayun, sorry pala po sa lights kasi makalat na guys dito. Ito na, makalat dito, makalat. Makalat pa dyan. Sorry guys, pinupunasan ko kasi siya dito minsan. Kasi ito pa yung mga comments ko. Kaka-access lang pinila, dinalo ko na ulit. So, papakita ko guys. So, ito guys pala instruction niya. Instruction. So, meron na tayo guys ditong foam beads. Foam beads. Tapos, activator. Wow, ang laki ng activator niya. Tapos, meron tayo ditong clear glue. Tapos, meron tayo ditong popsicle stick. Pero di ko siya gagamitin. Meron pa tayo guys dito. Meron pa din tayo dito ng dinosaur na charm. Tapos, food coloring natin. Guys, first yung i-add is glue siguro. Actually, glue. Glue nga. Magpuput mo na daw kayo na ayun na mag-focus. Thank you po pala po kay Kuya Yan sa paggawa niya ng intro sa akin. So, mag-add na nga tayo ng glue. Oh, ano ba to? Double lock. Sana all lock. Guys, sorry hindi ako nakaka-reply minsan sa mga chat nyo ha. Kung may nag-text na ate. Sir po, napapansin ko lang po yung mga chat nyo. So, yung nanalo po pala sa giveaways ko is papadala ko na lang yung filbo. Tapos yung taga Cebu guys, reload yung napalanunan niya. Kaya yun. Ganda na. Ilat ko guys itong clear blue kasi madami ng clear blue dyan. Kaya nga slime kit review, ilalahat nyo talaga yung nyo. Kasi nireview nyo siya. Mapapanood ko sa mga ibang vloggers na ba't hindi nila lahat yung glue? Tinitipid pa nila. But kasi guys, lahat nyo kasi nga tinawag nyo pang slime kit review. Oh! Hindi naman nyo uubusin yung laman niya. Kunwari. Wala na siyang laman. Lalagyan ko to guys ng food coloring ko. Kasi ang ganda ng lalagyan niya. Ito, ang ganda. Ay, may slack pa pala to guys. Social may palak-lak pa siya. Lalagyan daw siya natin ng water. So, kuha lang guys ako ng konting water. So guys, ayun na nga na ako ang water. So, add lang tayo. Maging clear siya. And may pork na tayo dito. Pork. Sabihin ko dapat guys spatula. Wala. Kaya, ginanon ko siya ginanon ko siya. Kaya yun. Siguro mag-add pa guys ako ng konting water dito. Para mas maging clear siya lalo. Yan guys, nagbababon siya. Yan guys, napaputulan ko na yung kuko actually and wala na yung nail polish ko. Sinabihan kasi ako na huwag mag nail polish kasi maninilaw daw yung kuko ko. Kaya yun, add pa tayo ng add until na di na siya kasi dito sa extraction niya is mag-add daw na mag-add ng water. Pero, nasa sa inyo guys, kung mag-a-add kayo ng water. Next naman is, mag-a-add kayo ng
coloring naman, guys. Yan. Ganito pala pagbukas. Ano ba to? Yan pala. Naman yan. Yan natin muna, guys, yan. Baka kasi mapaboost tayo. Wow, ang ganda niya. Yun, guys, tama na to. Patay tayo mukhang fail yung natin yung dinosaur. Pero okay lang yan. Na, naging blue na siya nga. Naging blue siya. Ang ganda ng pagka-blue niya. Saan ba na ano? Next naman is, magkano tayo ng activator. Sige lang, ganda guys nung ano natin ng activator. Pakunti-kunti lang daw yung pag-add ng activator. Anto na naging slime siya. Kaya yun, add lang tayo ng add ng activator. Ipapakakita ko lang din sila kung paano talaga ako mag-activate. Kasi minsan tinatime-lapse ko. Guys, yung mga nagpapashoutout is, lalagay ko lang din yung mga picture nila. Actually, nag-post na ako sa FB ko. Kasi magpapashoutout. Madami din nag-comment noon. Kaya maglilitawan lang guys yung mga picture nila dyan. Kaya yun. Nangungulit din sila atin pa-shoutout. Kaya yun. Nag-post din ako. Sige kung mag-patch. Gusto lang siya. Nagpapunat lang ko guys. Abangan na lang guys. Ito, may upload. Ano ba ngayon? Siguro is October 2. October 2 guys actually. October 2. Add pa tayo ng water. Ito guys yung ating charm. Actually guys, first time ko lang mag-slime kit review. Kaya yun. Pa-order tayo ng order pa. Nakuha ko sa slime kit review natin. And pag madaming nanood sa slime kit review. And pag naka-ano din to, 50 likes na 1 a day. Or 30 lang, or 40. Wala na guys. I-update ko lang kayo guys na update pag nag-clear siya habang nag-vlog ako ng ano. Yan guys, kamayin ko na siya para di siya na-over-activate. Yan, i-mix ko lang siya. Kasi guys, ang guys nag-view natin dun sa ating vlog na isa. Diba? Pakalibo ko lang ako dito na yung gamit ko siguro. Ano ba vlog ko din ng isang araw? Kasi guys, kaya late din upload yung kasi nga, ano, birthday ako and pag-celebrate ng 2K. Yung i-mix ko lang siya. Ang dami kong dada. Ganun siya kaganda guys. Siguro guys, balikan ko na lang kayo kung paano ko kasi ito kasi mag-activate eh. Pero okay lang. Tapos natin para siya. Just sticky siya. Guys, road to 2K, ano, followers din pala tayo sa TikTok. Magkasabay lang sila actually. Diba? Pero mas naman pa rin yung YouTube. Sorry. So, naka lang siya. Ayan. So, ganda niya. Ito ba ako? First time ko mag-slime kit. Nakakatuwa din po mag-slime kit review. So, link ko lang itong ating, ano, lagay na pala guys kung ganda mo slime kit. Ang ganda mo. Kasi may pera pa ako guys. Kaya, yan, bili lang ko ng bili. Kasi nag-ipon din ako. Yung mga inipon ko guys, pambili ko talaga siya ng mga slime ko. Actually nga. Try natin guys kung anong blue clear dito sa next vlog ko. So guys, i-clean ko lang yung ating bowl. So guys, ito na nga guys yung slime ko. And super ganda niya nga. And ang astig niya guys, oh, nakakatuwa maganto. Ganto gawin niya. Yan, ang ganda na. Oh. Ay, yung ganda niya, ah. Parang lang yung glitter. Ba't parang
dark sa inyo? Hindi naman siya dark eh. Joke lang guys, imagine natin my phone. Next one guys, magbo-montage na nga tayo. Montage. So, hindi ko na tinignan guys yung ano natin, yung ganun. Yung anong tawag doon? Instruction. Kasi alam ko naman ang gagawin eh. Kaya okay na yan. And magiging din siya. So, hindi ko ito ilalahat kasi ang dami niya. Yan. Wait lang guys. Okay lang yan. Ako guys, nagtataka sa comics. Parang kinuha lang din nila sa mga slime eh. So guys, ito na nga guys yung slime ko. And lalagay po pala natin yung dinosaur. So yan, alisin ko na siya kasi di naman ito sasama sa ating slime. Kaya yun, alisin ko na lang siya. So, let's try. Ayoko guys ng crunchy. Try and try natin. Order pa guys ng slime. Wala niyo, puro slime kit review tayo. Na-addict ako sa slime kit. Ito. Ang ganda guys. Hala. Ang crunchy na pa. Kita mo guys kung gano'n siya kaganda. Diba ang ganda niya? So guys, na nga guys yung slime ko. So i-add ko ulit yung dinosaur natin para makita nyo kung gaano siya kaganda. So guys, alam ko mukha pang dinosaur. Inano ko naman yung instruction. Pero ba't di siya mukhang dinosaur? Yan guys, sorry guys, kumalikot yung camera natin ngayon. So, alisin ko na nga ulit siya. Kung gano'n siya, ganda. Diba guys, ang ganda niya. Bago pala guys, nagtatapos yung aking video, want to shout out again and again and again and again. So, ipapromote ko po pala yung channel ng Cisco, which is ayan siya. And mag-join na din po pala kayo sa FB page ko na bagong gawa ko lang din, which is ayan siya. And link down below. And kung sino pong mag-add sa akin, i-add nyo lang po ako, which is ayan din siya. And link down below. And yung second channel ko po pala is link down below din. And next naman yung mga nagpapa-shoutout is comment down below. And i-add nyo lang sa FB. And lagi yung nagpo-post kung sino who want shoutout. And nalabas ko na po pala kanina yung mga nagpapa-shoutout sa akin habang ako ay dada ng dada. So, yun lang guys. And super ganda ng slime ko. Dalawa po kasi gagawin kong slime film ngayon. Alam nyo na. Para hindi ma-access sa araw. Kasi nga, mag-online class na din po ako. So, yun guys. See you again na lang. And mag-video po ulit ako ng another kasi nga may online class na po sa Lunes and baka hindi na tayo makapag-video ng ano. Kaya mag-video na din po ako para mas maganda and mas ito na siya. So bye guys, love you. Keep safe and sa mga na-shoutout ko, keep safe sa inyo. Bye!